Hi guys, good morning from OFW Guides. So, dalawa lang yung magiging topic natin ngayon. It's about sa BFS or ang pagkuhan ng visa sa Czech Republic. And ang pangalawa naman is magkano ba talagang babayaran natin sa ating mga agency or yung legit na dapat na hinihingi nila sa atin na bayad kapag pupunta ka ng Czech Republic. Okay, proceed na tayo sa unang topic. Ang una pong topic natin ngayon is uh, magkano ba talagang kailangan mong bayaran sa BFS kung ikaw ay DIY. So una po, ano ba ang BFS? Ang BFS po is ang Visa Facilitation Services o so, ito yung uh, visa kapag papunta ka ng Czech Republic. So, mag-undergo ka talaga dito either uh, whether you are agency or DIY. So, DIY is do-it-yourself. Meron po kasing gumagawa niyan dito ngayon. Yung mga do-it-yourself, nag-apply sila through online. Uh, then, sila mismo yung mag-ayos ng papeles nila. Wala po silang agency para walang cut. Okay? So, kapag agency, ang magbabayad sa inyo is yung employer nyo. Pero, kapag naman po kayo ay DIY, dala kayo ng at least 15K. Ito kasi yung tanong sa atin, magkano po ang binabayaran kapag DIY ka? Pupunta ka sa BFS, magkano ang dapat bayaran? So, 15K po ang dalahin nyo kasi nasa more than 13,000 pesos ang babayaran nyo sa BFS kasama na yung login fee nila. Okay? With at least 15,000 pesos. So, yung mga agency po dyan, wala po kayong babayaran, magpamasahe lang po ang inyong dadalahin. Ang agency na po ang bahala sa inyo. Sa bayad, sa BFS. Kasi, sagot po yung employer. Okay, next question naman natin is, magkano ba dapat ang sinisingil sa atin ng agency natin? Kung may agency tayo sa Pilipinas, magkano ba dapat ang sinisingil nila na nakabatas uh, sa POLO? Or nakabatas sa atin sa POEA or DMW? Okay, ang kailangan po nilang mahingi sa inyo is at least one month salary nyo. Nalungkot po tayo sa katotohanan na mayroong mga nag-message -may sa atin na ang hiningi daw po sa kanila ng agency or agent is nasa 450,000K. So, naglabas po ako nung nakaraan ng video na sinasabi ko kung paano nyo malalaman na hindi po legit yung agency na pinag-apply nyo. Once hiningan kayo ng pera na lampas sa one month salary ninyo, labag po yun sa batas ng Pilipinas. Kailangan po kasi kung ang offer sa inyo ni Czech Republic is nasa 23,800 or something like kunwari nasa 24,000 uh, in crowns. So, yung 24,000 in crowns, ita times mo yon sa palitan. So, paano nyo malalaman ng palitan ng Czech Republic? Malalaman nyo po yon check nyo sa Google kung an halimbawa, 24,000 uh, crowns in peso. So, malalaman nyo kung magkano ang conversion niya, yun po dapat yung babayaran nyo kay agency. Okay? Yun lang po. Kasi nasad lang ako na merong nagsasabi sa akin sa comment section na, ma'am, kasi 450,000 ang hiningi sa amin ni ganito. Which is agent po yung tinukoy niya. Agent po kasi, yung agent natin, ah, hindi ko naman po nilalahat Kaya lang, syempre, sana sa mga legit kayo pumunta. Okay? Huwag po kayo magbabayad basta-basta. Lalo na kung ganyan kalaki. 450,000, ang hirap po niyang kitain dito. Hindi po porke nasa euro kayo, malaki yung pera. Okay? Hindi po porke nag-Poland kayo, nag -Europe, ah, I mean, nag-Czech Republic kayo, Hungary kayo, ibig sabihin po niyan, kumikita kayo ng 100,000 a month. Hindi po yun ganun. Promise. Hindi po talaga ganun. Sa lahat po ng nasa Hungary ngayon, sa lahat po ng nasa Poland ngayon, sabihin nyo po na mali yung interpretation ng mga nasa sa Pilipinas pa lang na pagdating dito sa Europe, Czech Republic, or Europe, Hungary, ganun-ganun. Akala nila, ang laki lang akala po kasi nung iba, kapag sinabi na nasa Europe ka, wow, ang laki ng pera mo. It's a uh, euro money. Pero hindi po yun ganun. Kagaya po ng Czech Republic, kami po ay crowns. Ang Hungary po, iba rin yung pera. Ang Poland, iba rin yung pera. Hindi po porke sakop kami ng Europe, eh pareho na namin sila na, ah, sumahod siya ng ganito kalaki. So, baka 100,000 na sahod namin kasi nasa Europe po kami. Iba po, yung sitwasyon kapag nasa Pilipinas ka pa lang at wala ka pa talaga dito sa Europe. So, malaki ang cost of living pero hindi ganun kalaki yung sahod. Ang hirap pong kitain e ng 450,000, mag-isip-isip muna po kayo. Ang dami nyo pong pwedeng gawin sa 450,000. Kung kaya nyo nang i-business yan, i-business nyo na yan. Kasi ang laki ng 450,000 ha. Sinasabi ko sa inyo, baka ilang months nyo pagbubunan dito tapos pagdating dito magsisisi lang kayo. Kasi ang mapupuntahan nyo na agency ano. ba diba? So, pag-isipan nyo po maigi. Ako naman po, ang OFW guys po is nagbibigay lang ng uh, payo sa inyo para hindi kayo maloko, nagbibigay lang ng step by step or mga dapat at uh, kaya naming maitulong sa inyo. Yun lang po yung kaya naming ibigay pero hindi po kami ang magde-decide para sa inyo. So the decision is all yours pero ginaguid po namin kayo na hindi porque euro po yung pupuntahan nyo is mag-expect kayo na sobrang laki yung magiging sahod nyo. Okay? Kasi po, sa totoo lang, mas malaki pa po yung sinasahod ko dati sa Japan kaysa dito sa sinasahod ko dito sa Czech Republic. Pero since nandito na ako, I embrace all the facts na andito na ako sa Czech Republic. So, mahalin ko na lang kung ano yung meron dito. Yun lang po. So, the decision, lagi kong sinasabi, the decision is always yours. Pero, lagi nyo pong i-consider ang mga possible at pwedeng mangyari. Hindi po porque Europe ang pupuntahan nyo is uh, laging in positive na laging mas malaki yung iniisip nyo kaysa sa totoo talagang nangyayari dito. Yun. Pag-isipan nyo po muna ng mahigay bago po kayo pumunta. Yon. So, naglagay din naman ako ng mga video ng pros and cons. So, marami rin namang pros na pagpunta mo sa Europe or Czech Republic or sa Hungary or sa Poland. Yan. May mga pros din naman po. Pero, syempre, meron pa rin siyang cons ng pagpunta mo dito. Panawarin nyo na lang po yung mga video natin Baka sakaling may mapupulot kayo ng magandang aral Na hindi kayo mapapahamak At saka sa lahat ng mga, syempre sa mga first timer natin Lagi nyong alamin muna kung legit yung agency na pag-a-apply nyo So iwas-iwas muna tayo sa mga hindi legit na mga agent Iwasan po muna natin yan Lalo na kung hihingan tayo ng napakalaking halaga Kasi sa kanila ang punta niyan. Tapos si agency naman, ang kukunin lang sa kanila is yung one month salary nyo So magkano napunta sa kanila sa katunayan po, ang pwede nyo lang mabayaran sa, kaga, sa ngayon. Kasi ngayon, I think, nasa 24K na ang monthly basic dito sa Czech Republic. So, kung 24,000, i-times mo sa palitan ngayon. For example, ang palitan is nasa 2.45. Uh, kunwari ganon. So, around nasa 60 plus lang yon Tapos, ihingan kayo ng 450,000. E, eh, samantalang ang ibibigay lang nila sa agency is nasa 60,000 mahigit. Payag kayo nun. Diba? Diba? So, wala naman tayong ibibigay na ibang masasabi pa, kundi uh, the decision is yours kung gusto nyo na ganun ang setup. So, wala na po kayong magagawa. Basta kami is nagbibigay lang dito ng uh, mga idea, ng tulong, hindi financial, kundi ng learnings para po makatulong sa inyo sa pagde Anyway, thank you so much and sana huwag niyo naman kalimutan na, na mag-subscribe or mag-like man lang para at least marami pa yung makapanood sa atin sa mga video natin na alam natin na nakakatulong sa iba. Thank you so much, guys.